Okay, model number 3. Sumabay ka na lang, huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo, baka may makala. Walang mawawala kapag nagtsatsaga. Kung gustong gusto mo, Sabay na eh. lang ako. Kore ka. Ano, ang pinalpas, ang pay chorus na. Aksabli ka. Ang pinalpas si chorus. Ay, mabalin. Sabli ka tayo na. Gek, pili ka. Han, ko lang pare. Datayo tayo, pabata din ang lalaki. Lalaki ka, lalaki ak. Awam mapukaw. Nukas pangarikan man, tiraon na, di makatakiak. Kaya mo ba to? Hindi kami ba to? Okay, thank you so much. Ayan na ni Manong Selmon. Agal-ala buelaw.